So, tapos na yung ating review na ginawa natin kasi yung mga ginawa ko is basic lang yon, and marami kang magagawa dito sa pag binili mo tong modeling comp. And kasi marami mo siya magagawa, pwede mo i-straight yung buhok mo and any styles. And mas better guys kung meron siyang yung ini-spray na spray net at tatawag doon, if you don't mind, or spray net kung mali, spray net kung mali, comment down below. So ayun, and thank you so much and God bless. Hi guys, so mag-shoutout nga muna pala tayo sa mga pinangakuan ko, and shoutout muna pala kay Eliza Joy, and kay Jacqueline Ronquillo, and kay Alaya Patenya, and kay Drasly Rosos, and John Aaron, and kay Ronnie Padua. And sa mga gusto magpa-shoutout dyan, please comment down below lang sa mga bago kong upload para ma-type ko and maalala ko, kasi natatabunan natin mga comment. And ayun lang, and sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, please subscribe me and click the button bell para ma-notify kayo sa mga anumang bago kong ilalabas na pasabog. Charot! And sa mga bago ko yung upload. And ayun lamang, and thank you so much sa mga sumusuporta dyan sa akin. And shoutout nga pala sa special mention ko yan sa mga anak-anakan ko sa GC. And sa mga gusto sumali doon, please chat nyo lang po ako sa Facebook, Noeka Jason. Search nyo lang guys para ma-add ko kayo and makilala nyo rin sila. And thank you and bye-bye!